guys! Kumusta kayo dyan? Sana'y safe kayo lahat dahil isa na namang pag-aaral ang ihahandog namin sa inyo. Pag-aaral? Lolim naman nun. Because life is a continuous learning process. Kaya, tara na! Ano pala yun? As always, pag-aaralan na naman natin ang TikTok. Dahil gusto nating mag-grow sa TikTok, diba? Kaya, eto na. Ang i-discuss natin ngayon ay ang mga bagay na hindi mo dapat ginagawa sa TikTok or the things you should not do on TikTok. All caps para intense. Ready ka na? Let's start! Unang-una, follow for follow. Ayan, marami sa inyo ang nakaka-experience niyan o nakakatanggap ng messages na ganyan, including us. Syempre na-experience din namin yun. Eto ha, i-explain ko sa'yo kung bakit hindi mo dapat gawin yun. Dahil kapag na-gain mo ang followers mo through follow for follow, hindi totoo ang pag-follow niya sa'yo. Hindi rin nila papanoorin ang videos mo. In short, fake ang pag-follow nila sa'yo. Ang pinakamasamang pwedeng mangyari ay mag-unfollow sila sa'yo. True. Lalo na kapag hindi mo namamalayan. Totoo yan. Same goes to heart for heart. Or like for like. Oo, marami kang hearts or likes, pero in the long run, exhausting siya. Aminin mo, besh. Kaya kung ako sa'yo, ito rin ay ina-advise namin sa mga nagbe-message sa amin na ganyan. Na i-like lang nila yung mga videos na gusto talaga nila. Okay? Isa pang wag na wag niyong gagawin ay ang pag-post ng negative contents. Negative acts, hate, rants, sexual content, harm, or any kind of violence. Wag na wag kayong magpo-post ng ganyan. Gusto nyo malaman kung bakit? Kasi account blocking is real. Again, account blocking is real. Pwedeng ma-temporary block ang account mo or permanent block. Yes, in fact, may nakausap ako na isang user na na-temporary block ang account niya. Syempre, hindi ko i-mention yung name niya dito. Ang kunin na lang natin doon ay ang moral lesson ng pagpo-post ng mga negative contents. Lagi niyong tatandaan, allergic si TikTok sa negativity. Kaya, kung ayaw mong ma-block, wag na wag mong gagawin yon. Another thing na hindi mo dapat gawin sa TikTok ay ang pagko-comment sa mga videos ng idol mo na walang kinalaman sa videos na yon. Ang sinasabi ko ay ang mga comment na, let's support each other. Oh! May isa pa. Let's support small TikTokers. Isa pa eh. Check out my page. Ha? Yung mga ganun, unang-una, disrespectful yon sa owner ng video kung saan ka nag-comment. Hindi mo nire-respeto ang effort or creativity ng user na yun. Para ka lang nakikirite sa pagiging viral ng video na yun. Ganto na lang. Sabihin natin na sa'yo yung video na yon at nag-comment kami sa video mo. Pero, hindi para sabihin, ang galing mo naman sis. Paano kung nag-comment lang kami para humakot ng followers at likers? Anong mararamdaman mo? Di ba nakaka-offend? Kaya wag na wag nating gawin yun. In the end, sa'yo pa rin magre-reflect yon. Ilan lang yan sa mga wrongdoings na napapansin namin sa TikTok. Comment kayo sa video na to kung nakarelate kayo or kung may idadagdag pa kayo na wrongdoings na napapansin niyo sa TikTok. Like mo na rin to kung talagang nagustuhan mo. Pero ang pinaka-importante ay mag-subscribe ka para sa next video namin ay updated ka. Sana ay may napulot kayong lesson sa video na to and see you guys on our next vlog. Bye! O ano, nabitin ka no? O sige na, panoorin mo na yung mga videos na yan para mas matuto ka pa sa TikTok. Alright? Enjoy!